It's me, Etelyn Vittorio, and welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka lang dito, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at mag-hit sa notification bell. So, ayan. So, for today's video, magta-try ako ng isang product from SEOUL White Korea. And sabi dito, instant white daw siya, guys. Talaga. Tone Up Whitening Milky Cream. Made in Korea. So, it is recommended by a friend. Sabi niya, na-try mo na ba yung SEOUL White Korea? Try mo, sobrang ganda niya. Sabi niya. So, yan. Ina-try natin siya ngayon. Tignan natin kung instant white nga ba talaga siya. And sabi pala dito, Anani Sticky Tone Up Whitening Cream with Whitening Arbutin Berberry, White Strawberry, and Donkey Milk that instantly brightens skin tone upon application. Talaga lang, upon application daw, guys, is talagang nababrighten niya yung mukha natin. Ayan, may mga naka-check dito. Kikita nyo ba? Babasahin ko na lang. So, sabi, instantly whitens. Talaga. Brightens. Lightens spots. And moisturize. Direction to use. Spread over your face and body until fully absorbed. For even better result results, use with SEOUL White Whitening. So, wala akong gano'n eh. Ito na lang, try muna natin to. And pag gustuhan ko to, try ko yung sabon na sinasabi niya. SEOUL White Whitening. So, hindi lang siya pang face, guys. Sabi niya, face and body. Pwede din siya sa katawan natin. So, let's try. And bago pa lang lahat, magbubura lang po ako ng aking powder na nilagay sa mukha ko para makita natin kung talaga ba ang effective siya. Wait lang. A few moments later. So, ayan. Magbubura lang muna ako ng aking makeup. Actually, di naman ako nag-makeup. Naglagay lang ako ng yung eye white, yung moisturizer. Tsaka nag-powder lang ako. Para malinaw tayo, guys. Tatanggalin ko lang muna. Para makita natin kung effective ba talaga. Anyways, I'm using this Garnier Micellar Cleansing Water in removing my makeup. Yan. Sobrang effective kasi isa din yung effective to eh. Tignan nyo. Super, na niya. Yan. Lumapon na lahat ng dumi. Kulang. Saglit. A few moments later. So, may dami kong pimples. Tignan nga natin kung may tatago niya yung mga, dark spots ko. Ayan. Wait lang. Parang pabilis siyang mag-try. Wow. Removing yung makeup. Ayan, napaka-fresh na ng aking mukha. Okay. I-try na natin siya. Kung talaga nga bang effective itong SEOUL White Korea. It's my first time to use. Kakabili ko lang siya kanina. Bubuksan ko na siya. Ang hirap. So, ayan. Ang lalagyan ko na lang siguro is yung half. Para makita natin yung difference. Gusto ba yun? Gusto ko yun. Very light ka din. Ay. So, sabi dito, instant white. Let's see kung instant white nga ba talaga ito. So, yung amoy niya, parang hindi ko ma-explain. Wala, ang dami ata.
Para siyang gamot. Ganun. Oh, sabi dito, non-sticky, oh. Tama naman. Non-sticky. Ano cute. Non-sticky nga siya. Tapos, yan, sobrang dali lang niyang i-spread. Nakikita nyo naman, guys. Kanina nakikita nyo sobrang dami kong nailagay. Pero, super dali lang niyang i-kalat. Nakikita nyo na ba yung difference niya? Ah, ganda. Oh, I like it. I like it na. Instant white. Ay, very Koreana nga ang datingan. Oh, nakikita niyo na ba yung nakikita niyo ba yung difference? Nakikita niyo na ba yung nakikita niyo ba yung difference? Guys, diba? Halatang-halata naman. Super dali lang niya i-spread. Ulit-ulit. May ganun masakit. Oh, ganda. Guys, maganda siya in fairness. Yan, parang natago nga niya yung some of my pimples there. And yung mga dark spots ko. Diba? Kitang-kita nyo naman yung difference. Ayun lang, parang hindi lang bagay sa skin tone ko. Siguro hindi to bagay sa mga mamorena. Kasi morena ako eh. Ang funny ng mukha ko. Tignan nyo. Ay, hindi halata pag malapit. Yan. Okay. Yun na yun. Tara. Since yan, mabango siya. Ay, lumalagkit na siya. Sabi non-sticky. Alkit. Charot. Oh, lumalagkit na siya, guys. And na-tone up naman yung pagmumukha ko. Kasi kita nyo naman, guys. See the difference. Wait lang. Anyways, sobrang mura lang neto. Ang dami ko na namang nailagay. Siguro dapat konti lang, parang maganda yung itsura niya. Sobrang mura lang niya, guys. Wala nyo kung magkano. For instant whitening, it's only 15 pesos. Yan, pwede naman daw sa body, diba? Kailang natin yung leg. Nagpudawan. Hindi ko siya ma-spread ng mabuti. Ayan. Ay, hindi maganda siya, guys. Pero siya, malagkit siya kasi, diba, magpupulbos ka pa naman. Parang BB cream lang siya, gano'n. Tone up whitening milky cream. Talagang siya. Yan. Ay, okay naman siya. Lagyan ko na lang kayong buong mukha ko para nakita talaga natin kung effective naman. Ayan. Ay, hindi. Yung kabila lang. Para mas bet. Oh. Okay. Siguro pag i-rate ko to, from 10 is the highest and 1 is the lowest, I'm going to rate it 7. Yeah. Kasi pasado naman siya. And yun lang, hindi lang siya super perfect. Expert. Guys, hindi ako expert ha. Disclaimer lang. It's just my opinion. And alam ko, kayo din may mga sarili-sarili din kayong opinion sa buhay. Oh, ang ganda. Maganda siya, guys, ha? Yes. So, lalagyan ko na yung buong mukha ko. Para masaya. Para masaya, masaya, masaya. Ala, ang tabod. Ang dami ko na namang nailagay. Ay, ako, ito din Victorio.
maganda yung skin tone ko. Kita niyo naman yung kulay ko. Kulay ng mukha kong kana ko kanina. Nakaka-ano nga siya guys. Nakaka-Koreana talaga siya. Bigyan din natin yung ano. Yung leg ko. Sinabi ko na ba yung presyo niya? 15 pesos lang siya guys. Yes, no joke. It's only 15 pesos. Ano yun? Ba't may red? Sige, mabonggahin pa natin. Lalagay tayo ng... Oh. Yes. 안녕하세요. 나는 예쁘다. Ano yung ibig sabihin nun? Search nyo, bala kayo dyan. 안녕하세요, 여러분. 에틀린입니다. Uggs, mukha akong tanga. Kunwari na lang ganyan. Naka-jersey ako guys, kasi sobrang init. And I feel comfy kapag naka-jersey ako. Wait, maglalagay tayo na. Ba't parang hindi nag-ano dito? So, yung ganda. I like it. Siguro kailangan ko pang magpaputi ng todo-todo. Para bumagay siya sa balat ko. Pero kapag naipantay mo naman siya dito sa ano, dito sa may leg mo, hindi naman makahalata yun guys. Ay! So, maglalagay ako ng blush on. Ala, damot puraunan. Ano nga yan? Guys pala, sa pag-apply, huwag niyong lalagyan yung ano, yung kilay nyo. Guys, tingnan nyo, parang hindi ko na siya matanggal, oh. O, diba? At least nagkaroon kayo na ano, idea kung paano gamitin. Wag na wag nyo lalagyan yung kilay nyo. Ayun, para very Koreano tayo. Very pisay gano'n. Naku, ang kakaiyak. Ah, di ba, bunga? I'm using Vice Cosmetics. Pagkita natin dyan. Naglalagay ko ng blush on guys. Oh! Ang dami! Kunti lang dapat yung nilalagay dyan sa menu nyo. Huwag niyo akong gagayahin. Ala, nagmali. Ay, ganyan pala. Ala, yun lang. Huwag nilalagyan yung... Eto. Hindi ba yung tingnan nyo magtibuti na siya dyan. How do you make that? Ayan, so overall, maganda naman siya. And next vlog ko siguro or next review, pag nagkaroon ako ng time para pumunta ng town para bumili, itatry kong bumili ng ano yung sabi niya kanina? Used with SEOUL Whitening soap. So, itatry ko siyang bilhin and bibigyan ulit natin siya ng review after kong gamitin siya maybe in 3 days. Para naman masaya. So, yun lang guys. Thank you for watching my video. If you learned something and if you enjoy watching this video, don't forget to hit like and share this to your friends para naman malaman nila kung anong meron sa product na ito. Anyways, nabibili siya sa Watsons and sa mga iba't ibang malls out there like SM, Robinsons, Ganarn, Mercury, meron din siya. And don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell for more updates. And that's all for today's video guys. Hope ulit-ulitin. Bye! Bye guys. God bless you all. Pudaw talaga. May naalala ako. Pwede pala siya sa body. So, itatry natin siya ngayon sa aking, kamay. Kung talagang effective ba siya pati sa body. Ayan. So, sabi nga, instant whitening. Ala, nag-OA.
Sobrang dali, sabi ko kanina, ang dali niyang i-spread. Sobrang milky lang niya. Hindi siya, ano. Ayan. Alang, OA naman ng pagkaputi niya, besh. Hindi ko gusto yung pagkaputi niya. Pero wait lang, hintayin natin siyang matuyo. Grabe, ang instant white nga. Parang yung ano ko lang, isang review ko lang about sa carrot lotion. Diba? Siguro maganda tong gamitin pag pumapajant ka. Siyempre, pwede mo siyang ilagay sa braso mo, ganyan. Para maging maganda yung itsura mo sa stage. Ayan, guys. Grabe, sobrang instant nga niya. Pero feeling ko hindi to naglalas ng ano. Ng whole day, ganun. Ang ganda. Ang saya, ang puti. Sana ganito din ako kaputi. Nakakaano lang. Ang saya. Silang super puti. Parang mukha ka ng mukha ka ng patay sa kaputian. Yeah. Pero yun, instant siya, guys. Nakita nyo naman, super, ano ngayon? Super instant. See the difference? Grabe. So, yun, guys. Thank you for watching my video. Bye!